are making the I forgot. Stop it. Get some help. We are making the video. What? For the raffle. Yeah, the mechanics. So this is the video for the mechanics. So we will be... Ang hirap mag-English yun eh. So guys, magpaparaffle tayo ng isang training box na worth 1,500 at isang high quality na pigeon. Itong pigeon na to is napanalunan natin nung nag-bid tayo sa bidding, online bidding. So, ang grand prize natin is yung training box worth 1,500. And then, yung kalapate na Taiwan cross sa Tacloban Champ na Basra line. Oh my God! Wow! And then, 5 Gcash na tagwa 100 pesos. So, papakita muna natin yung first muna yung training box. Pero meron na yun sa video namin. Click nyo na lang yung ano dito sa taas. And then, we will show you the training box. So, Shane, ikaw ang mag-model ng ating training box. You guys already have seen this before? So, ang paparaffle natin is medium size na training box. Pero, hindi lang ito maglilimit sa mga pigeon fanciers. Kasi meron din tayong mga subscribers, mga pinsan natin, na pag sila'y nanalo at nabunot sa paraffle, pwede nilang i-convert to cash. So, imbis na training box tsaka kalapati para panalunan, i-convert natin ng cash. So, sa training box, And you forgot Robux. So, sa training box, 1.5 yung ipapaprice natin pag i-convert sa cash. And then, doon sa pigeon, 1,000 cash. So, first price, 1.5 and then 1,000 sa second price. Sana yung manalo is hindi pigeon fancier para maiwan sa atin yung We got birds in here. yung kalapate at malahian natin. What? Bro, what are you talking about, man? And birds. And then, meron din tayong 5 There's a bird like that. That's like a bird. consolation prize na worth 100 pesos Gcash or smart money padala. Paymaya, ganun. Basta, 5 mananalo ng taggo 100. So, papakita natin yung pang second prize. A few moments later. So guys, ito siya. Isa siyang cock na dark chick na may suksok na white flight. Zane, baka makawala. See, may suksok siya na white flight. No, stop it. Yan. Dum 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 dum. So, Dum dum dum. ang bloodline nito is Taiwan cross sa Tacloban Champ na Basra line. Move that head on the video. See? Ganda ng kalapate. Sana yung manalo sa raffle is hindi pigeon fancier para convert na lang natin to cash. Tapos, maiwan na sa amin to. Oh. Nasamid ko ako. And
And then, salamat nga pala kay Tax. Siya yung nag-pick up nung ibon. Tsaka kay Boss Dan, yung nag-donate nito doon sa auction. And nag-try lang ako mag-bid para makatulong na din. And swerte naman nanalo. So, ito siya. Sangkak, dark check, white flight. Nakaband siya ng ano ito? Double band BSRPC 2020 South. So naka-series pa pala to ng South. And then isang comring na China. So guys, kung gusto niyo mapanalunan to, stay tuned sa ating mechanics. Shut up and take my money. And then yung consolation prizes natin na 100 pesos, either GCash or any means kung paano natin papadala. Pwedeng load. So, babalik ko muna to guys ha. Babalikan ko kayo. A few moments later. What are you doing? So guys, para malinis yung mechanics natin, share ko tong video na to and then doon sa channel natin, ililink ko din sa baba yung ano ba, may ginawa akong group, FB group, kung saan nyo pwedeng or ganito muna. So, para makasali kayo, kailangan nyo lang i-like tong video and subscribe to our channel with bell notification kung gusto nyo pang mga, more chances in the future na manalo. And then, screenshot nyo guys, i-post nyo sa ZZ TV group na ginawa ko. Ilalagay ko yung link description sa baba. Tapos doon nyo ipopost para madaling hanapin. And then once na naka-reach tayo ng 1,000 subscribers, ipapa-raffle na natin siya ng live. So mag-FB live tayo or YouTube live. And then doon natin pipiliin yung mananalo. So doon sa live, dapat nandun kayo pagka na-pick yung pangalan nyo. So, meron tayong mga 10 seconds. Pwede na siguro yun kung merong delay or lag. So, 10 seconds pagka wala nag-claim. And then, we'll be moving on to the next, to the next person na mananalo sa ating raffle. So, para ma-track ko lahat ng subscribers, even those previous subscribers na nakasubscribe na sa ating channel, ang gagawin nyo lang is screenshot nyo lang na merong, or screenshot nyo lang yung channel natin na nakasubscribe na kayo. And then ipapost nyo dun sa group, na ginawa ko, yung page, FB group. Ay hindi pala page, FB group lang. Para pwedeng i-public. Tapos doon lang lahat i-post yung subscription. And then kung sino man yung papalarin na manalo, congrats. And ano ba? So again, hindi ito limited sa mga pigeon fanciers. Pwede rin yung mga natin, subscribers. Kasi yung channel naman natin, hindi siya purong pangkalapate. This is a video of Jane, Zark, and me. So, may mga rin doon. And Mama. May mga games na content. Ano pa, Jane? Jane. May mga challenges, contents din doon. So, may mga viewers tayo na nanonood ng ganon. So, hindi lang i-limit yung prices natin sa mga tropa nating nagkakalapate.
And this way also, para dahil pandemya, at least may kalibangan yung mga bata kung mananalo sila. Tapos, ano ba ba? Kung yung ibon ang mapapanalunan, siguro hahanap na lang tayo ng carrier na magdadala sa sa panalo, sa nanalo pala. And then, ano pa ba, Sing? Yun, again, salamat kay Tax, tsaka kay Dan, yung nag-donate ng kalapate, and swertehan natin, napanalunan natin. So guys, thank you for watching this video. So, follow nyo lang yung mechanics natin para hindi tayo ma-disqualify. Okay? Tapos, pagka once na na-reach na yung 1K subscribers, doon na natin, doon na tayo gagawa ng live video. Or, parang, ano ba yun? Parang mga online selling, ganun, mga naka-live. Tapos, pag nagruleta, or namili tayo ng mananalo, kailangan nandun sila. Kasi, PPM ko sila kung, kung anong means, kung paano nila makukuha yung price, and also kung paano sila makontak, ganun. And then give chance natin yung iba, 10 seconds lang pagka wala sa live video natin yung nanalo sa raffle, and then proceed tayo sa next person. So guys, share nyo yung video natin. Gawin natin mala Ex Machina and Reggie Cruz and Madlalof and Homing Pigeon yung channel natin. Paramihin natin yung ating mga subscribers. Basta 1K subscribers, na tayo. Baka by next day or within the day, na tayo ng live para sa raffle. So guys, meron na nga pala tayong 300 plus subscribers. So, 700 na lang. Papa, Konti na lang, guys. dancing up here. What? I was dancing up here. Yeah. You're the entertainer at the background. So, mga Zay Divers, thank you again, and sali na kayo. More chance of winning. Bye now. Bye! Oh, hindi ka nakita dito. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye! Bye! Jump, jump.